Hi mga mami, para sa mga OFW na manganganak or plan manganak sa ibang bansa, ano ba yung mga requirements and magkano ba or paano ba i-compute ang estimate SSS Matben nyo? So I'm using SSS Maternity Benefits Calculator.com and pwede nyo akong sundan, punta lang kayo dito sa site or pwede kayo mag-self-compute din. Punta lang kayo dito sa site and follow the steps lang. So yung sa step number 1 natin, lagay nyo lang kung anong member type nyo and maternity case. So dito sa video natin, ang gagawin natin is OFW or Overseas Filipino Worker. And then, for maternity case, lagay natin normal delivery or CS delivery. So, if may mga solo parents, select nyo lang solo parent po ha. And then, where do you plan to give birth? So, let's say for example, sa ibang bansa kayo mga anak, these are the common OFW location po. So, let's say for example, South Korea. And then, ang EDD natin is December. So, qualifying period. So, qualifying period natin is July 2025 to June 2026. So, ito yung mga months na dapat meron kayong contribution at least 3 months posted po. And then sa step number 3, ilagay nyo lang yung MSC nyo or yung total contribution nyo. So, let's say for example, ang hinuhulog natin is 3,000 per month. Capital lang. Let's say from starting ng qualifying period natin is July 2025. Yan, meron tayong contribution until June 2026. Ayan. So, meron tayong mga contribution. Ano po to ha? Depende sa inyo kung magkano yung contribution nyo yung ilagay nyo dito. Yan. So, calculate. So, yung estimate na pwede natin makuha is 70,000. Ito yung max Matben na binibigay ni SSS for maternity benefit. And then, kung gusto nyo pang malaman kung ano yung requirements, then let's proceed to other steps, which is until step 7. So, sa step number 4, sinicheck lang dito kung may mga miss month kayo or may mga months na kayo na hindi nahulugan. So, let's say for example, ayan, tanggalin natin to. By the way, si SSS po, ang hinuhulugan, ang kinakalculate niya is yung top 6 highest contribution mo. Yan. So, calculate natin. 70,000 pa rin siya since ang top mo is lagpas 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Para makita niyo yung difference. For example, ayan. Let's say 5 lang yung nabayaran mo. So, di ba nababago siya? Yan. So, i-ano natin, gawin natin max Makben. Yan. And then, yan, makikita mo sa step number 4 yung mga months na hindi mo nahulugan or mga walang contribution or baka na mismo lang nalagyan. So, sa status, past deadline, ibig sabihin hindi mo na siya pwedeng mahulugan. Nandito rin yung mga deadline ha. So, this is based on OFW deadline. But, reminder lang po, kahit na meron kayong, iba kasi ang due date for OFW, yung may mga valid contract po ha. So, ang due date nito, let's say for January to September, ang due date nito is on or before end of December the same year. And then yung October to January, ang due date po nito, October to December, ang due date nito is on or before end of January the next year. So, ayan. Pero for Matben, ang June nito is follow pa rin natin kung kailan yung last month ng qualifying period mo. So, let's say for example, for June, ito yung last month ng qualifying period mo. So, kahit na ang due date ng OFW is until December the same year, kailangan mo pa rin siyang mahulugan on or before end of your qualifying period. So, that's for Matben. And then, for step number 5, yan, select mo lang. This is case-to-case basis ha. Kung ano yung ginawa nyo na, yun yung iselect nyo. So, may mga corresponding answer po dito or explanation based dun sa isa-select nyo. So, let's say yes, already filed Mat 1. Kung halimbawa naman hindi pa, yan. So, may mga to do next or my former HR. Yan. May mga follow-up question din. So, again, case-to-case basis po to kung ano yung nagawa nyo na, yun yung ilagay nyo dito. And then for step number 6, which is yung DAEM or yung disbursement account, kailangan meron po kayong naka-enroll nito kasi doon ni SSS ipapadala yung benefits na makukuha nyo. So sa step number 6, ayan, they already have an approved DAEM. So kung halimbawa meron na, yan, kung halimbawa naman ay enroll but still pending, yan, meron tayong explanation dyan.
No, I don't have. Then meron tayong to do, what to do. So let's say I already have. And then, again, follow-up questions. Then yes, dapat matches all the details po ng SSS or updated dapat yung SSS nyo and yung DAEM nyo. And then, go to step number 7. So, sa step number 7, which is ito yung Mat 2 or Maternity 2, pinafile po to after nyo ng mga anak. So, these are the checklist na kailangan yung i-prepare po ha. Yan. So, for foreign issued birth document, and since ang planning for delivery is sa other country, yan, so ito yung mga requirements. And then report of birth or consular birth documents if available. English translation if available. So since sa Korea ang language nila doon is hindi English, kailangan mo ng translations na document or translated document na into English. And then proof of delivery date. Ayan. So, ito yung mga requirements po for OFW ha. So, kung manganak kayo sa ibang bansa. So, sa mga gusto po magpa-compute or magpa-estimate ng kanilang SSS sa Matben, comment lang your EDD, your month contribution, and your maternity member type. And then, kung sa mga gusto naman mag-self-compute, punta lang po kayo sa ssmaternitybbenefitscalculator.com. And mga mamis, just in case you have a question, ayan, pwede rin po kayong magtanong dito or maglagay ng questions dito sa ibaba. Ayan. So, we usually answer po within the day or the next day po. So, pwede nyo ma-check yung sagot dito after namin ma-review yung question nyo. Yan. So, sa mga gusto rin dun sa mga moms nang need ng extra fund, ayan, I have a referral link po dito. Click nyo lang to, madadirect din po kayo kay Union Bank credit card. Wala tayong commitment dito mga mami sa whether approved or not po. Pwede kayo mag-fill up po.